Subscribe to my channel! Subscribe to my channel! Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Patricia nga taga Magdagoog, Habonga, Agusan del Norte. Narito ako ngayon sa kandusan ng istasyon para ipahatid sa aking kapatid nga si Rose. Naalala mo ba, Rose? Nung mga bata pa tayo, marami tayong mga pangarap sa buhay na makapagtapos tayo ng pag-aaral. Lahat ng gusto mo, sinusuportahan kita. Kahit hindi tayo sinusuportahan ng ating mga magulang. Bilang isang kapatid, tiniis ko lahat na mawalay ka sa buhay ko dahil nandun ka na sa ibang tao para lang makapag-aral ka. Naghirap ka doon kahit ayaw kong mawalay sa'yo. Gusto kong makasama kita. Pero tiniis ko yun lahat. Tiniis ko yung lahat kasi mahal kita na kapatid ko. Kahit lungkot na lungkot ako, ako lang mag-isa. Nahihirapan ako, pero tiniis ko yun lahat. Dahil gusto ko makapagtapos ka ng pag-aaral. At dumating yung panahon na gusto mo nang umalis sa taong nagpapaaral sa iyo dahil hindi mabuti ang pakikitungo nila sa iyo. Awang-awa ako nun sa iyo dahil nakikita ko sa iyo na gusto mong makapagtapos ng pag-aaral. Kaya nangamuhan ako sa ibang bansa para matustusan ko yung pangangailangan mo sa pag-aaral mo. Nangako ka sa akin nun na hindi ka muna mag-aasawa dahil gusto mo na matupad yung mga pangarap natin na hindi natin nakamtan noon. Ang sakit. Pagdating pala ng panahon, nagbago ka. Nagbago ka dahil nakapagtapos ka na ng pag-aaral. Hindi mo alam kung ano ang hirap mo. Ang hirap ko sa ibang bansa para makapagtapos ka na ng pag-aaral dahil gusto ko yung mga pangarap mo sa buhay, yung mga pinangako mo sa akin na tutuparin mo yun. Dahil yun ang gusto ko na mangyari sa buhay mo. Pero nagbago ka. Kinalamutan mo yung lahat ng mga plano nating dalawa. Yung mga plano natin na pag makapagtapos ka ng pag-aaral, magiging isang guro ka na. Natutulungan mo yung mga kapatid natin na maliliit, na gusto ring mag-aral, na gusto ring makapagtapos ng pag-aaral. Kaya nga, tiniis ko lahat. Tiniis ko sa ibang bansa para lang makapagtapos ka ng pag-aaral. Pero na-inlove ka sa isang lalaki. Lahat ng mga plano natin, kinalimutan mo na dahil sa isang lalaki. Hindi madali sa akin yun. Hindi madali sa akin natanggapin yung lahat.
Dahil ilang taon ako naghirap sa ibang bansa. Lagi kong iniisip na sana makapagtapos ka na para makatulong ka sa mga maliliit natin ng mga kapatid dahil wala na tayong mga magulang. Pero niloko mo ako. Mas ginusto mo pang makasama yung lalaki mo. O ngayon, hindi ka na nakapag turo dahil hindi ka nabigyan ng pagkakataon dahil bawal ang hindi pa kasal. Sana inisip mo yun. Sana hindi mo ginawa. Sana inuna mo muna yung mga plano mo bago ka mag-asawa. Okay lang naman yun sa akin dahil nasa tama ka namang edad. Pero ang masakit, yung mga payo ko, binabaliwala mo. Sinusunod mo yung gusto mo, kahit mali, kahit alam mong mali. Nagpakabulag ka sa isang lalaki. Kaya narito ako ngayon sa Katusalang Istasyon dahil hindi ko masabi sa iyo in personal. Kasi galit na galit ka sa mga chat ko sa iyo. Dahil ayaw mong makinig. Gusto mong sundin yung kagustuhan mo. Hindi mo nga alam na yung lalaki ba seryoso sa'yo? Hindi ako naging masaya pag uwi ko dito sa ating lugar. Lahat ng pagod ko sa ibang bansa, baliwala lahat. Binasura mo yung mga plano natin. Yung mga hirap ko. Nagpapakahirap ako sa ibang bansa. Lahat. Basura lang yung lahat. Dahil sa kagustuhan mo na magsama kayo ng lalaki mo. Sana naman yung mga payo ko, sana naman binigyan mo ng halaga bilang isang kapatid. Dahil lang sa kagustuhan mo? Dahil lang gusto mo na yung gusto mo yung masunod? Baliwala na lang yung lahat ng mga payo ko sa'yo bilang isang kapatid? Kahit mahirap pumunta dito sa Kandusanang Istasyon, pinuntahan ko talaga tong Kandusanang Istasyon para maipahatid ko sa'yo kung ano ang sakit na nararamdaman ko, yung ginawa mo sa akin. Lahat ng pagod ko, hindi man lang sinuklian ng mabuti. Nagtiwala pa naman ako sa'yo, Rose, dahil kapatid kita, close tayo, nung mga bata pa tayo. Lahat ng mga plano natin, nung mga bata pa tayo, walang kwenta. Dahil sa kagustuhan mo na malayo ka sa amin ng pamilya mo.